So, what's up? Welcome back yung kakatamon channel, nebam. So, ito maraming salamat po kayong pamanalbeyo. So, ngayon ang lobap yan. Paristro tayo itang sakyan. Makota mo pa. Tara, sopan nyo ko, nebam. So, yan yung sakyan ko. Yan, Toyota Yaris. Welcome to Mobile Legend. Medyo makalat ng pangikubalon sa diyan. So lipat tayo kayo ng dashcams na bab. Kasi yung cellphone holder tamo kayo medyo makalugay i-stabilize kaya tsaka gamitin kayo rin pang bluetooth kaya katamong kayo cellphone magpasanos tamo ba. So ito lipat tayo kayo in 1, 2, 3. What up? So mga tamo kabilis na ba? Palipat na kayo guys. Tara na, let's go. Let's do this, let's go. Yeah. So, hinggawan tayo mo muna ba? Mag-withdraw ka tapang money. So, ito ba pala nang sabi-sabi ba? May kapag-withdraw ta na. Ayun, ako na binidyo ba? Kasi makakarini, marakal tao. Kaya ni ba po? Kitso naman po. Tabala da maniglo ko niya ba? Kaya tata namin sabi-sabi ba? Kaya tang sakyan. Tata na ngayon kaya tang talyer ba? Kung no ko rin po ay pa pink slip. So, ayun ka na kakatamong documents. Ayan April 26 na mga ganyan talagang April 26 na ba? So ayan, under on my name is tuya ba kantang English ko? Under with my name, ayan ba? So dapat tanya talagang parehistro yun niya ba? Kasi po to makakaita mo. Madakap tamang LTO Kenny ng Anchoy. Delikado. Saka dapat tamo mo rin tutuki ka lang karelang kay batas trapiko. So yan, mumotrong tama mo ba? Okay, so wala, clear. Kaya diretso tayo Jenny So wala naman go! Yan ba, malapit na, nakitaya mo naman ba ko? Kasi niya minsan nakasabi ko na ito, in-schedule na ako ngayon sabi ko, what's up man? Ako ngayon, do you perform some illegal action? Ako do you perform inspection for pink slip? Sabi ko, yes, man. Come back here Wednesday after lunch. Sana, ito. Ayan ba? Ay, ni Kenya mo ba? Palugtan yan kamano kening kayang kay garay. Ayan, kanina niya ba? Dili kaya Kenya. Mas paksam yan tayo matali kasi bayo niya ba? Ayan, pang match auto works. So, ito ba? Kenita na pa na paggawa ko niya pa ini. Ito ba medyo makaka-disappoint muna may kaulitan na kaming bali. Kasi sabi na nga na akong mat, sorry mate, I'm so very busy today. Can you please go back tomorrow for your schedule? Ano? O sige, no problem ako naman na bab. So balikan tayo niya bukas. So ayan na bab, balikan tayo ngayon Anak ng Anchoy kang mat po ta namang ngayon pa in-inspection ngayon Anak ng tinape, April 24 na Lata ng oras bab, kailangan na ang aldoy. Bab, dudurutan din diba mga mutitana kayo So ito papacheck tayo ng dingking mekaniko ay wari. So ito ikit na ito mekaniko na fake pala yung metong complete kening harap. Ayan gawa demo ratang pisel wang ko anak ng Anchoy di business. So ay minta ko pa kening New South Wales tutututu balami ning LTO daw minta ko pa kening papapalit ko la rin So gumastos ko pa anak ng Anchoy bayo ke parehistro. Minulita mo pa pepakwade kasi kana ako yung passport ko. Kasi balada kay ko may Australian citizen ko kasi sobra akong galing magkay mag English. So ito ikwata na rin yung kakatamong bayong kay. Ayan plate number paka plastic la pa. So paka na talaga ta mekaniko balikan tayo ang ta mekaniko na ba. May nga nose bleeding ko pa rin makanya lang kasi sasabi din kayo ni Bob, beba ang panak mo lang din ka rin ng salita. Ada mo yan. Pandungusan tayo. Gago ka ba? Ako sana. Mag-oras dili ka po rin kinala ka kang bansampot. Ano mano kapag yan. Ano mga yung konsensya ko Bob niya. Ito. Magtatanangin niya ka rin. Balikan tayo tangkay mekaniko. Yung pangatarang matay. Niya pa itang kaya nga ito. So ito ako naman balo kasi ba panyang seli kaya kasi iningan in second line ako naman tinek nung fake ba ita o na itapin ka mano pin ali policing may nakit kasi
makasuhan ko o na ano pa man ni kaida ka na ako po tang pulis siya ano may nagit ka na ako mano ita mo mekaniko yung mig-jack. So ito punta lang tayo balikan tayo. Oh, there's no water. You need to wash the wiper water, mate, to work. Give a whirl now, mate. So ito ba, dinurot na itang sakyan ako balo na ako rin niya dinurot. So ito ba, may akahulitan na niya. Ay ni ba po itang green slip. So email di kaya kay ni mismong bali. Green slip ba po apin itang insurance. So may amayad ko kaya ni $534.12. Tapos tampeng watam nang din kang ba pa. Ay na. Itang pink slip. Pero kulay ang maputi. Ay ni ba. May amayad ko mong $49. So pag-check na gana ba. Din drive test na. Sulu wiper. Sulu, sinabi ko niya ba yung sulo? Basta ito, pag-check na gana, okay na naman, pasado na naman tan sa kanta mo na ba. Tapos, dito, may mayaran ko kitang plate change ba. Ito, magkamali ko kasi yan yung pemisalidi ka na ako ito, kaya talaga chinek, kaya dinurot ko, linaway ko na naman. Kaya pansinan talagang sticker, mo itang itang plate number king harap, ako pansinan to, kasi lupa ya talagang totoo Doon pa alawin, man. So ito, ginasusta mo rin ba? From AJ80QG na plate number Peloton Mia. Pepapalit ke. May gineng, ayan, DN69CX to. Yan, so, pero tayo pa pinaregister na ba? May ginasusta mong kaya ngayon ni. King change plate, $55 naman. Tapos kanyan, ngayon naman, ay ninang NSW or tambalang pinaka kay LTO mamayad tamong $387. So ito ba, gawin ko na pa visit kaya mo itang karelang email. Kumbaga, ayun na ako munta kayong mismong NSW kaya itang LTO na ako munta ka rin, basta may restro na atin na akong kay insurance, 10 pink slip. Inina mo talaga yung kulang at low. Okay na. Ika na ang dili mo adapin. Munta na ka mo get ang karelang website. Tapos kanta register mo ang dili mo. So ito, gawan ta na yung ini. So ayan na ba, type tayo mo yung service.nsw. Ayan, lunto na yung kanto. Tapos kanto yung itang rego. Ayan renew rego na ba. Punta lang tayo mo. Tapos kanto sulat tayo mo kaya ni itang kay. Enter NSW plate number. Ayan ba. Sulat tayo mo kaya nang katamong plate number ay. Ayan, search. Ayan, lunto na yan ba? Ayan, Toyota Yaris. Tapos mga lagyo yung kaya katamo yan, syempre. Tapos kan sakit mo kaya nung magkano yapin. Ito, 387. So, bayaran ta na yan ba? Tapos okay na yan ta ba? Registrado na yung kaya kang sakyan. So, ayan ba? Maka-register niya ba? Maka-renewal complete niya yan ay. Tapos kanya na itang resibo kanyan ba? Download ta niya mo. Tapos po nga batang dakatam siguro bakit tayo mo yan yan yung download here o download tayo mo ba tapos yari na yan to. So ito ba ang gana kaya ni domo regato gusama sa ots kare sa madesta.